face. So first, gagamitin ko itong toner ng Avon, ang Anyo Reversalist Complete Renewal. Yan. Tuyuin lang natin siya para ma-absorb ng face natin. And then, up next is this. Ayan, this Avon Naturals Face Care Honey and Milk Nourishing Cream. So, pwede na rin itong moisturizer. So, and then, again, patuyuin natin siya para ma-absorb ulit ng ating face. So, up next is this liquid foundation with a SPF 50 PA+++. So, ang daming plus, no? So, yeah. In the shade of medium. So, again, I'm just choosing my hands. Walang katapusang kamay. Kasi, napunta ko sa Avon, wala na sila yung ano nila yun. Mga brushes. Para sa mga nanay na katulad ko na nagtitipid, kasi makakuha ang mga product na to is nasa Avon. So, pag member ka ng Avon, syempre, nakaka-discount ka at saka nakakautang ka din. So, hindi na masama ang mag-utang basta marunong ka lang magbayad. Tsaka utangin ka pa ulit. So again ha, lalagyan lang natin yung ating leeg para hindi tayo magmukhang katawa-tawa-doan paglabas natin pag magtingin sa office. Puti yung mukha mo pero yung leg mo ang itim-itim. So yun, dapat antayin lang guys. Antayin ang ating pagmungka. So, yan. Up next is powder. Okay. In the shade of medium. And then Oil control, especially sa mga, may mga lalaki sa mukha. Yung katulad ko, kailangan nyo nang gumamit ng powder na may oil control. Okay, naghahanap ako ng sponge, nasaan na. So since wala siyang sponge, I don't know saan ko nilagay. So I'm just, gagamit na lang ako ng brush. Bakit ko papahirapan yung sarili ko? Na may brush naman sa harapan ko. Okay. So, punta na tayo sa ating mga kilay. Look at. So, lalagyan ko lang siya ng powder. Alam mo naman, ayaw ko na, makintab yung kilay ko kasi hindi na siya madaling lagyan ng kilay. Pick our brow kit in the shade of T102 Soft Brown. So, Tcha! Diba? Wasak na wasak ang puso ni Nasty Mac. Kasi ginagamit ko siya. Like, everyday. as in every day. So, I'm using this angled brush. First is this like color white. I don't know anong tawag nito. Parang pang-form lang siya. Kumbaga, i-shape mo lang ang kilay mo gamit ang wax na color white. Up next is this here, color brown. Itatap mo lang siya doon sa iyong shape. And let's go to the other side of the earth. I mean, brow. Ayan. So, now, this color brown. Top lang pala. Masyadong madami yung nalagay mo. Kumbaga, dahan-dahan. Kagaya ng kanta ni Sarah na, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang, dahan-dahan lang. O, diba? Napakanta. Pasensya, mga besh. Ano ko? So, brush lang natin. Again, huwag tayong masyadong maarte. Kasi, dahilan yan ang pagkalit natin sa ating mga trabaho. So,
Tama na ba ang aking aura? Sa akin. Aha. Dagdagan lang natin mga besh. Then brush. Pantay na ba? I think that's it for this kilay ever. So up next is eyeshadow. So, gagamitin ko ulit itong foundation nila para ilagay ko dito as primer. So, konting product lang. Para madaling mag-blend ang nangyari sa akin. Nata. Para madaling mag-blend ang ating mga font, mga eyeshadow. Okay. So, and now, gamit ko itong eyeshadow, compact eyeshadow. Ayan. Yung mga shades niya. Shades niya. And, vibrant color in the shade of A902. So, may 4 na kulay siya na eyeshadow. So, let's go first to yellow. Yellow. So, lagyan muna natin siya ng konting powder. So, let's go to yellow. And, i-blend natin siya. Para mawala yung mga harsh edges. So, let's go to the shade. Konting product lang ang ilagay. Okay. And to this dark brown here. And then let's go back to this color yellow at the center. And second. And let's curl our lashes. Okay. I think lilinisin ko lang itong part na ito. Then I'll just put some highlighter at the top of below my brow. This shade here. So, mascara from Avon. And on my lower lash. Harapan din mga besh kasi wala akong tawag dito. O, diba?
ko na malalong nga. So, this one. Here is the second color. So, stop. Konti product lang is good to go. And the other side. Top. Gamit ko ang brush na free from Avon Compact Eyeshadow. So, up next is this. Sapawan natin siya ng last color. This one, the darker brown. Konting push lang mga mate. To really identify those eyes. So, yan. Let's go for our cheeks. So, I'm gonna use this lip tint from Avon Cosmetics again. Wala siyang label. I remove it. Pinagdaluan ng anak ko. So, shake lang natin. And then, yung face natin, dark face. Lagay mo yon dito sa this one. Here. Sa hollow ng face. This one is here is the bronzer. Pataas is the what's this? So, let's put some powder again. This one. And on our neck. Don't forget. Okay, so let's go to our nose contour. So, since ang Avon is walang pang contour, so I'm just using this brown shadow. This is a matte, so it's okay lang na gawin siyang contour. I'll just use my hands. This. And then okay. So, ayan, mailong na ba mga besh? Konti pa. Gusto ko kasi may contour. And here, do not forget, use this product na ginamit ko sa kilay ko, and then lagay ko siya dito. You know, para-paraan lang yan. Kasi, pag nanay ka, hindi ka na kasi bumili ng maraming mahalin. Yung kaya lang budget mo. So, here. Konting product lang. Tap. And then, here. Sa may noo. Mas gusto ko kasi mag-contour kahit na everyday makeup lang to. Ano ba? You know. Mas gusto ko eh. And then, let's go to our lips. I forgot. I need to put some highlighter, so I'm gonna use this product, white shade. Pwede rin siyang highlighter, so konti lang, and then put it on the bridge of my nose. Diba? Ano say nyo? So let's go back to our lips. I'm just using this Avon product in the shade of True Color Perfectly Matte Lipstick in the shade of P107. So, and then, sasapawan ko lang siya ng Perfectly Matte Lipstick again, but in the different shade, in the shade of Pink Truffle, number P105. Medyo darker siya. So, ayan. So, I'm just gonna lower my hair and I'll be back.